Sausawan, kamatis, sibuyas, with alamang, bagoong alamang. And salad. Prutas, syempre. Steamed veggies. And fried hito! Yay! Bonjour everyone! Kamusta? Welcome to my channel. Kung bago lang kayo sa channel ko, paki-subscribe na at paki-click ang notification bell para updated kayo sa mga videos ko. Kain tayo! Magmumukbang kami today ng steamed veggies at fried hito. Sabayan nyo kami kumain mga be. Kain tayo! Let's eat! Lunchtime uli. Lunchtime. Pataba tayo ng pataba. What the fuck? Sarap kumain mga be. Lalo na pag ganito ang panahon, no? Medyo makulimlim sa labas. Kain. Kumakain ba kayo mga be ng steam? Ang nilaga lang? Nilagang talong, nilagang sitaw, nilagang okra, nilagang ampalaya. Tapos sausawan niya is bagoong alamang na may kamatis, sibuyas at sili. Oh no! Yan ang sausawan niya. With fried hito. Yan. Ginagawa mo! Kala nyo sa walang dito Dito sa Paris meron din dito. Sa mga Chinese sa mga Chinese store meron sila. So, Bilog na talong. Ginagawa mo! Lagyan natin siya. okra, sitaw, ampalaya. Shoutout sa mga Kapampangan, mga tao po. Shoutout din sa mga Ilocano, mga yun. Apo. Apo? Lolo? Parang sabihin mo, sinabi mo, kain po tayo. ba't may apo? Yun ang mga sa Ilocano. Gago! Bali, nila, Words of wisdom. paggalang. Paggalang sa mga, mga matatanda. Paano ko lang ng alamang? Hindi ka mo. Ito yun, di ba? Sarap. Ang palaya, Kulang siya ng alamang chili. Yung mga taong bitter, pwede ito. Mama, mo bitter. Wala. Mantika pa. May mantika pa sa loob. Sa taas. Yan, nasa loob ito. Kulang pa, naman dito. Ang sarap. Oh, come on! Mga kabe, ang sarap kumain na naman. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Sitaw. Yun, the best. Okra. Okra tayo dyan. Gago! Hito tayo dyan. Ginagawa mo! Sarap ng hito. Mas masarap sana ito, ihaw. Yung talong Wala kami pang ihaw. Ang talong nila dito hindi talaga tulo sa atin. Diba? Yung bilog na talong. Diba? Yung din. Oo. Yun ang masarap. Dito, dahil mo. Iba yung talong nila. Sarap ng sitaw. Ano lang siya? Tawag dito? Ano tawag sa Nilag. half cook. Malutong-lutong pa siya pag kinakain. What? Ay, ko ang palaya. Hindi. Ang sarap. Okra. Kain lang. Makulimlim sa labas. Ito na naman tayo. Pag makulimlim, ano masarap? Gawin? Tulog. Hindi. Matulog.
Manood ng Netflix. YouTube or mga YouTube. ano, Siling labuyo. Oh no! Sarap ng sitaw. I like sitaw. mm, Half cook lang kasi pagkaluto mo. Siya uli nagluto mga be. Sabi ko siya magprito. Yung salmon. Social ng aso namin mga be. Ulam niya salmon. Ang palaya. Ang palaya dito maputla. Siguro pumutla siya nung hiniwa ng sherry ko. Palaya. ganito araw-araw okay lang. Yung ulam. Nilaga. Taong ano, ang mga kabayan na mga laki sa bukid. Ayan. Lalo mas masarap nga naman kumain pag nasa bukid ka, ganito ulam mo. Ay, nako. Nagtatakbo yun. Kinuhan. Minoksan yung ano, toilet. Kaya nga bakit? Nabit-bit yun. Ang pupunta, bebe? Sa CR ka, Chupi? Sa CR ka? Kaya ka nagpunta ng CR? Ang sarap kumain. At kung ano mga be, kung gusto yung ano, yung mga gustong yung iluto namin, magsabi lang kayo, mag-comment lang kayo. So ba? Kung ano gusto nyong imukbang namin dalawa. Para iluto natin. Saan kaya niluto? What the fuck? Gagawin natin yan. Correct. Wala, hindi pa tayo makapag-vlog sa labas para sa mga French food kasi hindi pa tayo makalabas. Nakakalabas naman pero hindi pa ganun ka kailangan na ano gala. Hindi mo makakalayo. Hindi pa load. Ito ko lang. Mag-grocery lang ng ano. Yeah. Oh! Gago! Ito. Ang sarap ng sitaw. Ang lutong, kainin. Ah. Palaya tayo. Okra. Yan. Mga be, kumain lang kayo ng mga gulay. Sarap yan. Shoutout sa mga may hilig kumain ng gulay. Ito yan. Luya at may lemon. Talaga ng hito. Hindi nyo makita dito, dalag. Walang dalag. Ano ba yung English ng dalag? Dalaga yun eh! Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Kakamayin ko na. Kailangan lang kami. Ako nga, pinantay ko na eh. Comment below mga be, kung ano English ng dalag. Hindi ko alam kung ano English ng dalag eh. Mahina tayo sa mga English na ganyan. Kung hindi naaabot hanggang mamayang gabi na. What? Ano pa ba tayo? Okra? Sitaw uli? Yan! Kaya nakain! Ang tamis ng sitaw. Para ba may asukal? Sarap. Sarap talaga okra. Fish fillet de El Nino. Yan, masarap pag kumain. Pag ano lang. Saka yung gatas ng kalabaw. Naku, bibili ka sa mga ano, sa probinsya, gatas ng kalabaw. O shoutout sa mga yung hilig sa mga ano, sa gatas ng kalabaw. Kami nung bata kami, gano'n. Sarap yun pag umaga. Sabaw mo lang sa kanin. Samahan nyo lang ano, fish fillet de El Nino. Yung mga bagong ano ngayon. Alam nyo yun mga be, kung ano ibig sabihin ng fish fillet de El Nino? Comment nyo lang kung alam nyo yun, kung ano yun. May laki ng mga gulay mga be kasi lalo na ngayon yung kailangan natin.
gulay, isda. Yan. Kung may mabibili kayo ng isda, masarap. Nilagang talong. Katalo na yan. Nilagang talong. Nilagang okra. Kung mabibili kayo ng okra. Dito kasi sa amin, maraming nabibili ng okra. Kung okra lang eh. Mahirap pa natin dito sitaw. Kaampalaya. Kasi medyo maswerte kami dahil yung dito sa area namin maraming Indian na store. Saka Chinese. May isang Chinese store din dito malapit sa amin, lalakad lang namin. Wala na. Tapos yan. Bakit yung mga lumang Gilid. ano? Ha? Hindi sa mga meron pa siya. Saan? Mahalo. Ginagawa mo? Mahalo ang lamang dito. Ginto. What? Yan ang kailangan natin ano. What the fuck? Wala. Shoutout sa mga pinsan ko, mga taga Tarlac. Kamiling Tarlac. Yan. Tarlac. Saan banda? Kamiling. Anong pinuntahan natin? Sa lolo ko yun. Ay, sa tita ko ano. Pag busog ka ng mga bem, hinihila na ng higaan, naantok ka na. Kaya natutulala ako. Nakantok. Shoutout kina Impol, Gerald, yung mga ibang kapatid ni Mrs. Shoutout sa inyo. Ingat-ingat kayo. Ingat, huwag pasaway. Bawal ang alak muna ngayon. Wala na siya magila ng alak ko, di ba? Shoutout kay Glenda. Ha? Bawal ang alak. Saka ka na bumawi. Gusto mo na sila? Ikaw na siya. Ayoko na. Busog na ako. Kunti lang na ako. Nahiya pa. Busog na. Nabigla. Ang trending sa FB ng mga bata na maganggan. Paano ba sila kumain nun? Ginagawa mo? Gago! Ganun sila kumain. Trending sa FB. Busog na ako mga be. Naparami ng kain na naman. Hindi ko na alam yung ibig sabihin ko anong ibig sabihin ng diet na salita. Ano bang ibig sabihin ng diet na salita mga be? Diet daw siya. Hindi ko na alam yung ibig sabihin nun. Sabi na nanay ko, bakit daw ang dami namin daw? Ang dami ko daw linuluto. Dalawa lang daw kami. Sabi ko sa nanay ko, Nay, matakaw kami, pasensya na. Gugong! Barinig kita sa mukha eh! Ano daw ano? Gaging piyesta. Tawa nanay ko eh. Shoutout sa mga kapatid ko at nanay ko. Hello po. Sa Tarlac. Concepcion Tarlac. Shoutout sa inyo lahat dyan. Ingat-ingat kayo ha. Tatapos din yan. Yung positive lang. Tatapos din. 1 hour later. Hanggang dito na lang be ang video namin. Sana nabusog kayo sa pagbumukbang again namin. Sa susunod na video uli mga be. At sana ingat lagi kayo. Stay safe and God bless. Bye! Ciao! Ciao!